Ito guys, oh, ang kanilang papalaki. Yan, mga candies, Sajeria, mga lolas, and chocolate. Mag-shoot to. Oh, may alam na ba yung nila? Game. Lapit mo. Yung batya daw, ilapit mo. Lapit mo yung batya. Gareklamo na sa inyo. Ako na. Ano pag nahulog namin? Hayaan mo, kapiling man. Kapiling sila. Kaya nga may batya. Anong klase daw Ay, pag nasando ko yan. yung mga natapon, ibabalik namin dyan. Dapat may shoot nyo sa batya. Doon ka lang magpiring. Nandito ka. Nagkabag ka ng video? Sa'yo. Kaya lang itong pala ka. Mas mabigat pa sa'yo yung ay mas mabigat pa yung pala sa'yo. Kaya niya yan, balong pa ba? Trial. Pira na gaya man. Oh, di ba? Hoy, baka mapala mo yung paa mo ha. Lang, ubos na yung 10 seconds mo lang. 10 seconds lang yun, yung parang 1, 1, 2, ganon. Hanggang 10 lang ang bilang 7, namin. 8, 9, 10, ganun lang yung bilang. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wala. Dahil niya yung pakuha. Bago ang lahat, magpakilala ka muna. Oh, go. Ako nga pala si Rangel kay Tigre. Ula, ayusin, di ba rin? Ulit. Ako nga pala si Rangel kay Tigre gano'n. Okay. Talent. Ang talent. Okay, wait lang. Malaglag. Madaya yata si Balong ha. Hawakan mo muna ito. Go, Balong! Nanang ka ba? Wala na yung Challenge tayo sa mga bata. Saan yung kamay ko? Hindi ba nakakasanda yung kamay? Okay. Dalawang pala lang ha. Baka makanon kasi yung paa mo pag tanggalin mo muna. ikot. Hindi, dalawang pala na lang. Dalawang pala. Two. Ilan ng ano? Isa pa, 3. Ilan ng oras? Go! Palahin mo. Ay, balik nila. Wala yung dala na mamaya. Dami na! Dami! Oh, bilangin mo na yung nakuha mo. 20! Mas may dalawa ka pang ano. Hindi na, sama sa friend. Thank you! Balong, ito na Balong. Ang nanalo. Ikot. 1, 2, 3, oh, pala! Bili! Dito yan! Dito! Yan! Yan! Hindi tayo sa... Wow. Ilan? 80? Wow! Next. Naku, si Kulitog. Ako, Andre, ayusin mo. Oh, yeah, kamay. Ay, magbuha ka ng Walang kinayan dyan, Dre. Dapat 5 ikot yan. 5 ikot daw sa'yo, Andre. Ayoko eh! Sabi mo. Ay, tatlo lang! Nahilok na rin yun. 10 ikot kaya. Oh, saan yung kumagaw? Galing-galing na iba? Oh, ikot. 1, 1. 2, 3,
Next! Oh, galing na. Yun eh. Dulo banda. Lapit ka po eh. Dapat hagilapin mo. Ayaw mga tayo. Yan, tayo bata. Ikot. One, two. Bilisan mag-ikot. Go! Go. Ayusin mo tambuhan. Ayusin mo tambuhan dito sa papa mo. Ay, tambong. Sakit ng tiyan ko. Balik na galing yun. 1, 2, 3. oh, pala! Pala. Bilangin mo. Nainggit. Kasi yun na. Yun na. Dami ah. 80. Okay. Kunin mo na lang sa tinapay. Bilhin mo na. Ginagawa Dito, lagay mo dito. Next player. Ipon mo yung palay para hindi baliktad kasi. 3. Oh, go. Go! Sigurado yan. Ayun na. Sinabi ng umalis kayo dyan eh. Alis dyan. Isa pa! Sige! Sige! Ingato na yun! Naiblen! Nalaglag. Oh, kunin mo na. Aga, bangkan! Oh! 3! 3. Go! Oh. Oh! Okay! Pala! Oh! Ay, sinara namin nun. Ayan na. Aday. Dito ka ba? Isa pa. Ay! Parang nasirig-sirig. Ay, nagaganon yung mata niyo. Nagaganon. Oh, sige, isa pa. Wala. Okay! Oh. Huwag mo tumain! Oh. Oh! Tapon! Oh, yan. Alam na ang teknik. Isad-asad. Diyan! Banda dyan! Yan. Oh, isa pa. Dito pa. Sandok ka na ulit. Sandok ka na ulit. Sandok. Dito ka, be. Magsandok ka, be. Yan. Ayusin mo! Yay! Yay! Oh, last na sandok na yan! Oh, game. Shot mo. Shot. Okay, buksan mo. Kunin mo na yan. Sa'yo na yan. Kunin mo na yun! Wala! Sige, walang nakuha. Sana siya na eh. Okay. 1. Dalawa. Dalawa na.
Tatlo. Naulawan. Huwag mong sipahin na eh! Bawal pa! Walang sipahan! Nakailang ka? Wow, 100 yata. 120. Bumabi sa'yo. 140. Aba, pinakamarami ha. Bumawi ha. Isa, dalawa, tatlo. Dito, dito. Wala na kung pala. Sige. Hindi dyan! Doon! Ito na roon! Nagsobra pa nga sa Damo 20. walang pera. Ayan na, Meron. Oh, may Ay, may 50. Saan? Ayun. Oh. Thank you. Oh. 20 seconds. 20 seconds. Na naman. Yan, anak ko ng tinigaya, guys. Ay, basta pag hawak niyo sa lala, start na yun ha, ng bila. Hindi, ay, meron na yung mga bata na yan. Nagagulala ka lang daw. Pagkang ikot. Antay mo. 2, 3. Okay. Now! 50 ka. Ah, 100. Ay, 100. Oh, ito, hindi ko kasali. Wow. Yan, nanay naman po ni GJ ang ating player. Ipaikot mo. Oh, Jay, share mo naman, Jay. Wow. 1. Yeah, to. Okay, okay. Na. Ay, dasal! Ay,
color. 3, go! Oh, bilis! 19! Oh, may tempura ka din. May simpura ka tsaka Cloud9. Okay. Oh. Maulaw ako. Oh, time start now. Now! 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134
Go, Daling! Yan! Bilisan mo, Meron! Nasayang o, natapon. Tapon! Meron din naman. Okay, go! Asan na yung pala? Ang pala. Oh, 20, 19. Bisa may oras! Yan, anak naman ang Tiligaya, guys. Go! Bilisan mo yung oras! 20, 19, 18. Yes, sige. Bilis yung oras! Aray, kadami ah! Sino may isa magsasabing Arab Serra? 200! 240! Oh, Ito pinakamalaki. 240! May dagdag ko. Oy, patrong na. Oh, dalawa! Game! May oras lang! May oras na yan! Bisa
Oh, di ba? Puta. Ale! Hindi na kayo magkanta. Nakalimutan ko. Sige! Oras! Magaling yan na pala. Go! Ano pala? Wakan mo. Oh, diretso! 15. Oh! Ay, hinawagan ni Tan. Yan, nag-ulit ko na ng Gigi. Kasi, tama na, nahilo daw yan. Gana naman ang ating ano. Huwag pa, bebe, para makaano, pala. 3. Okay na. Diretso kita. Oh, go! Sana, bilisan mo yung oras. Bilisan mo. Hirap pa yan. Parang nakainom. Nilaglag mo pa. Muntik may isang kutsi na lang. Dalawang kutsi na lang yung nakuha mo. Oh, ikaw naman, Kuya Arnel. Napalobot ka talaga yun. Oh! 1. 3. Ray! Go. Hop, saglit! Saglit!
Okay, DJ, go! Diretso lang pa mo. Bilis! Diretso! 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 May blood. Oh, 20. Araw! $11.60 na pala. Oh, diretso! Oh, bilis! May oras yan! 17, 16, 15, 11! Dito! Sa kabila! Kaliwa! Kaliwa! Oh, kunin mo na to. Oh, go! Go! Pulot ng pulot. Nakailan ka pa? 190. Puro chocolate. 1, 2, Alin, palapit. 210. May isang daan doon tayo. Let's! Ha? Kaliwa! Talon! Layo na! May laman yan! Yun! Walang laman. Game! Ah, go!
Bilisan mo! 20! Wala, bisa mo! 19! Isang lisaan eh. Nalis na ito ng Brit. Ako may bato. May bato. Mga bata, magpapos! Ay, may barya! Hindi ko nasambok. Ba, may sandal si Dali na. Ihagis mo na ha. Wala man lang. Iwan! Wala lang. Oh, bakit? Sino nakapulot ng 20 na pulit? Napunit! Sabi niya bawal ito dito. Okay! Oh, may ayuda ka din from Gayam. Yes, ano sabihin mo? Maraming salamat po. Happy New Year. Yes! Dami oh. Siguro yung nagbe-20 yung mga 5 taon. Magwalis niya ako bukas dito, baka sakali may makita ako. Durugong bato ah. Guys, magto-12 na! Brown out pa din dito sa amin. Grabe naman. Wala na, sakit na. Maghanap tayo. Meron pang 20. Nakailang karat? 50 lang tayo. Araw! Ako ito, inagis nila dyan yung 50 nung sa likod ni tatay sa panyag, dinampot ko kaagad. Ikaw, nakailang ka? Wala. Ben, ikaw tayo? Ito, Mura eh. Dami ah. tapos ito yung kanina. Sangkil sana eh. Hindi niya pa alam na may kasamang pira. Oy, may pira pala yun. Sabi na, nagsali na rin. Mayroon. Ilan? Nakikita ko na kasi ng bata na gandang Nagpapaano, bilhin mo lang kasi mo. Maalay ka panula kanina. Pitong-ton. And guys, meron din pa bonus season kayo mga kaibigan.
eh. Sabi ni Kiki. Sabi naman yung brown out eh. Ang galing-galing naman tumiming. Ilang minutes na lang? 30 na tapo. Perfect. 2 minutes to go. Wala pa rin kuryente. Anong oras na? 12 that lang. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Ayun na. Sana! Ako may whistle bomb yan. Sorry guys, maingay! Thank you so much po! Oh, yung kay Kuya Ulan eh, atin na lang natin bukas. Thank you so much kayo! The next day. So ayan guys, ayan, good morning. Hindi na kami nakapag-outro kagabi kasi ano na, puyat na at ang sakit na ng lalamunan ko pagkatawa. Lakda. Ayan, gusto lang namin mag-thank you sa lahat ng sumusuporta sa aming YouTube channel. Sana nandiyan pa din po kayo palagi. Ayan, Happy New Year po sa inyo Happy New Year po! Siyempre sa mga mababait nating sponsor, thank you so much po. At sa lahat ng ating mga viewers, Happy New Year! Happy New Year po, Sir Anonymous. Ayan, pupunta na ngayon kami kay Mama. Dalawin namin siya.